Kwentong Bayan Magandang gabi mga kabayan, kakabalik ko lang sa Manila Eto na, nandito na lahat ng habak de bala Ito na siya mga kabayan Dumaan yung mahal na araw na nasa Antingeros del Negros to Kaya sobrang goods nitong habak de bala And para sa lahat ng interesado, meron na tayo sa Shopee. Magpapaship na kami kaagad bukas. 100 pieces to. Pero yung 50 pieces dito naka-reserve na. Pauna na lang sa unang 50 din na makaka-order sa Shopee. Papadala din namin kaagad ito bukas. Kaya yun. Maraming maraming salamat sa Antengeros del Negros sa paggawa na itong mga habak de bala. At para dun sa mga nakapagpa-reserve, expect nyo na darating siya. Visit lang yung link or mag-comment dito para sa lahat ng interesado. Salamat. Kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Bisoy. Walang eksaktong taon, Magalyon Negros Occidental. Nang mga panong ito, naninirahan sa liblib na baryo ng Magalyon itong si Bisoy nagtatrabaho ang binata sa isang hasyenda bilang tagapangalaga ng tanima ng mangga. Kasakasama nito ang kaibigang si Pablo na mula naman sa probinsya ng Siquijor. Bagaman matalik na magkaibigan, misteryoso para sa kanya ang pagkatao ng kaibigan. Madalas itong nag-iisa at kung hindi ka kausapin ni Bisoy ay hindi ito magsasalita. Pansin din ng binata ang mga suot nitong kwintas at kung ano-ano pang abubot sa katawan. At ang mas nakakapagtaka, ang ginagawa nitong tila ritual tuwing hapon. Matapos magtrabaho, nagpupunta ito sa pinakagitna ng taniman lumuluhod sa pinakamalaking puno ng bangga upang magdasal at mag-alay ng kung ano-ano. Ilang beses na itong nasaksihan ni Bisoy, ngunit hindi siya nagkakaroon ng lakas ng loob upang magtanong kung para saan ang ginagawa ng kaibigan. May mga araw ding hindi ito nagpupunta sa taniman para magtrabaho lalo pa pag huling biyernes ng buwan. Nananatili ito sa tahanan ng walang ginagawa. Kung minsan ay nakatulala lang sa altar nila sa bahay. Tay, di ba kayo po ang nagdala dito kina Mang Pablo? May alam po ba kayo tungkol sa kanila? Ang weirdo lang kasi. Matagal na kaming magkaibigan pero hindi ko pa rin malaman kung anong meron sa mga taong yun. Tanong ni Bisoy sa ama, na itago na lang natin sa pangalang Mang Karbo. Alam mo anak, hindi ko din gaanong kilalang mag-amoy. Pero may mga naririnig akong sabi-sabi na may alam daw sa lihim na karunungan ng mga yan. Tugo ni Mang Karbo lihim na karanungan. Ano naman po yun? Ngayon ko lang ata narinig yung salita na yun eh. Muling tanong ni Bisoy. Yun yung karunungang may kinalaman sa mga, ano ba, agimat, orasyon, mga dasal, at kung ano-ano pa. Basta, hindi ko din anong mapaliwanag sa'yo kasi sa totoo lang, wala din naman akong alam sa mga ganong bagay, anak. Wi ka ni Mang Karbo. Kagad na itong nagpaalam dahil tanghali na. Kailangan nilang maglagay ng mga pataba sa mga mangga. Matapos kumain, umalis na din si Bisoy. Iba ang trabaho nito kung ikukumpara sa ama. Dahil silang dalawa naman ni Pablo ang nangangasiwa sa pagpapatubig at irigasyon ng buong taniman. Dinaanan nito sa tahanan si Pablo bago tumuloy sa pump house. Pagkarating ng dalawa, kagad pinandar ng binata ang malaking makina panghigop ng tubig sa ilog. Munit ilang minuto lang ang nakakalipas. Simula ng paandarin ito ni Bisoy, mahina pa din ang tubig na dumadaloy sa mga tubo. Pablo, dito ka muna ha. Titignan ko lang muna yung mga tubo sa ilog. Baka nakalutang na eh. Uwi ni Bisoy. Hindi naman nagsalita si Pablo. Salip ay pinatay nito ang makina. Tinignan kung may sira ba ang mismong bomba. Narating na ni Bisoy ang ilog at wala naman itong nakitang problema sa mga tubo nagpa siya itong bumaba sa tubig upang tignan kung may mga nakaharang sa pinakadulo ng tubo. Laking gulat nito nang may kung ano siyang nakapa. Dahan-dahan itong inangat. Nanlaki ang mga mata ng binata. Dahil patay na katawan ng isang tao ang tumambad sa kanya. Napasigaw si Bisoy. Nakagad namang narinig ni Pablo Dali-daling pumunta ang binata sa kinaroroonan ng kaibigan upang tignan kung ano ang nangyayari. Anong problema, Bisoy? Si... Sino ang taong yan? Tanong ni Pablo. Hindi ko din alam, Pablo. eh. Alika, tulungan mo akong… Hindi na natapos ng binata ang sasabihin. Dahil nakita nitong wakwak -wak ang tiyan ng bangkay. Wala na ang mga lamang loob. Halos masoka din si Bisoy dahil sa masangsang na amoy ng bangkay. Matapos maiahon sa pangpang, kagad tinawag ng binata ang ama at ang namamahala ng manggahan. Kinilala nito ang bangkay na isa sa kanilang mga gwardya. Ayon dito, Dalawang araw na itong hindi pumapasok at wala din ito sa kanilang tahanan. Maging ang asawa't anak nito, hindi rin alam kung saan siya nagpunta. Ano kaya ang dahilan ng pagkamatay ni Julio? Kawawa naman yung mga anak niyang naiwan. Kawawa yung pamilya niya. Wika ni Mang Karbo. Nilapitan nito ang bangkay at inusisa ang sugat maliban sa wakwak ang tiyan. May kalmot din ito sa braso na tila gawa ng isang mabangis na hayop. Tumayo si Mang Pablo at laking pagtataka ng mag-ama dahil bigla itong naglakad pa uwi ng walang sabi-sabi. Kita mo na tay, di ba sabi ko sa'yo napaka weirdo talaga ni Pablo? Ano kayang problema niyan? wika ni Bisoy. Oo nga anak pero sa tingin ko, mukhang may alam ang kaibigan mo sa mga nangyayari. Hayaan mo na lang muna siya. Antayin natin. Tugo ni Mang Carbo. Ano pong ibig niyong sabihin tay? Maaaring sila yung pumatay kay Mang Julio? Tanong ni Bisoy. Ano ka pa namang bata ka? Hindi yun ang ibig kong sabihin. Pagkatapos ng trabaho natin, punta natin sila dun sa bahay. Magtanong tayo kung anong nangyayari. Pag-uusap ng dalawa. Pagsapit ng hapon kagaya ng napag-usapan, pinuntahan ng mag-ama si Pablo. Nakita nito ang tatay ng binata na naglalagay ng mga matutulis na bagakay naroon ito sa paligid ng tahanan. Samantalang si Pablo naman, nagsasabit ng baging ng makabuhay sa mga ginawang bakod ng ama. Paring Nestor, magandang hapon sa inyo. Mukhang abala kayo sa mga ginagawa. Ah. Ano bang problema? Tanong ni Mang Carbo. Oh, paring Simon. Ikaw pala eh. Napadalaw ka. Tugon ng ama ni Pablo. Naitago na lang natin sa pangalang Mang Esteng. Eh, wala naman. Napadaan lang. Nabalitaan mo na ba yung pagkamatay ni Julio? Yung bantay sa manggahan? Tanong ni Mang Carbo. Oo, Si Pablo ang nagsabi sakin, sa kaya nga naglalagay kami ng bakot gayon eh. Muling wika ni Mang Esteng, Nalabis namang ipinagtaka ni Mang Karbo. Teka, ano naman ang kinalaman ng kamatayan ni Julio sa paglalagay niyo ng mga bakod? Nagpalinga-linga sa paligid sa si Mang Esteng pinapasok sa tahanan si Mang Carbo at Bisoy. Maging si Pablo ay sinabihan ding itigil sandali ang ginagawa. Pagkarating sa loob ng tahanan, saka ito nagsimulang magkwento. Hindi pangkaraniwa ng pagkamatay ni Julio parang Simon. Hindi mo ba nakita mga sugat niya? Hindi gawa ng pangkaraniwang tao o mabangis na hayop. Uwi ka ni Mang Esteng. Tama si Daday. Aswang ang may kagagawan ng pagkamatay ni Mang Julio. Kaya kailangan nating mag-ingat. ka ni Pablo. Nanlaki ang mga mata ni Mang Carbo at Bisoy sa sinabi ng mag-ama. Teka, anong aswang? Paano mo nasabing aswang yung may gawa nun, Pablo? Wala ka namang ebidensya. At saka aswang, naniniwala pa kayo sa ganun? Tanong ni Bisoy. Alam ko ang bakas na iniiwan ng mga aswang. Maraming beses na namin silang nakasagupa. Kahit nung daron pa kami sa pinagmula naming probinsya, Nasa inyo kung paniniwalaan nyo mga sinasabi namin o hindi. Nagiging maingat lang kami. Tugo ni Pablo. Eh kung aswang nga yung may gawa, eh saan naman ang gagaling yun? Wala naman akong kilalang nababantog na aswang sa lugar natin eh. At saka, totoo ba yun? Anong ni Mang Carbo? Hindi ko din masasabi pare. Pero isa lang ang alam ko. Dayo ang aswang na 'yon. Masyado siyang maingat. Ni hindi matunto ni Pablo ang kanyang mga bakas. Tugo ni Mang Esting. Lalong nahiwagaan ang mag-ama sa mga sinabi ni Mang Esting. Kaya hindi na napigilan ni Bisoy ang sarili. Tinanong nito ang mag-ama tungkol sa kanilang pagkakakilanlan. Pwede niyo bang sabihin sa amin kung ano talaga kayo? Pasensya na po sa tanong ko ha. Ah. Nawiwirduan na kasi ko eh. Wigan Bisoy. Napangiti si Mang Esteng. Kagad namang naupo si Pablo sa tapat ni Bisoy. Isa kong serohano. Sa pinanggalingan naming probinsya. At tama ang sinabi ni Pablo. Hindi lang isang beses kami nagkaroon ng inkwentro sa mga aswag. Alos araw-araw ng buhay na ginawa ng Diyos. Mga kagayan nila ang nakakalaban at nakakasalamuhan namin. Pagpapaliwanag ni Mang Esteng. Kaya kami sumama kay Mang Carbo dito sa lugar. Dahil gusto naming magkaroon ng normal na buhay. Gagahin ang karamihan sa mga tao. Dugtong ni Pablo. Hindi ko man ano eh, hindi ko man lubos na nauunawaan ang pagkataon n'yong mag-ama. Pero nararamdaman ko mabuti kayong tao kaya sinama ko kayo dito. Wala ako sa lugar para husgan kayo pare. Kaibigan mo ko at malaki ang tiwala ako sa Uwi ka ni Mang Carbo. Pinaliwanag din ni Mang Esteng ang totoo nilang pagkatao at kung ano ang ginagawa ng Serohano. Ang mga Serohano Uri ng manggagamot na ang kadalasang kargang gamit ay mga panglaban. Kagaya ng mutsa ng palos, mutsa ng kidlat. May ilang serohano din ang nagtatangan ng mga medalyon Nakagaya ng San Benito, Sator Coronados, Infinito de Deus, bilang kontra tigalpo o panglaban. Bisoy, kung nakikita mo ko na palaging nagdarasal sa malaking puno tuwing hapon, yun ay dahil kailangan kong pakainin ng dasal ang mga alaga kumutya. Hindi eh, ako nababaliw. Kailangan ko siyang gawin para pangalagaan ang mga tangan ko. Uwi ka ni Pablo. Sabay pakita ng kanyang mga suot na mutya. Isa-isa nitong pinaliwanag sa binata kung ano ang mga ito at para saan gagamitin. Hindi ko maintindihan, Pablo. Pero astig. <laughs> Hindi ko akalaing Totoo pala yung mga kagaya nyo. Dati sa radyo ko lang naririnig yung mga ganyan eh. Manghang-mangha si Bisoy sa mga kwento ng mag-ama. Nakalimutan nila ang oras. Naku! Mukhang kailangan na naming umuwi pare ah. Hindi ko na malayan yung oras. Madilim na pala. Uwi ka ni Mang Karbo. Aba oo nga ano. Pablo, samahan mo sila pa uwi. Delikado ang daan at magdala ka ng itak. Pangproteksyon proteksyon kung sakali. Tugon ni Mang Esting. Matapos ay kaagad nang lumakad si Mang Carbo. Kasama si Pablo. Wala namang nangyaring kakaiba. Hanggang sa marating nila ang tulay na kahoy. Kailangan nilang tumawid bago marating ang tahanan ni Mang Karbo. Biglang huminto sa paglalakad si Pablo, hinawakan ang kanyang suot na mutya. Narinig ito ni Bisoy na nag-uusal ng kung anong mga salita. Hindi ito maintindihan ng binata, Muni tila ngaw sa kanyang tenga ang bawat katagang binibitawan ni Pablo. Matapos mag-usal, hinawakan ni Pablo ang kanyang itak. Sinabihan ang mag-amang umatras. Bagaman hindi nakikita ni Bisoy ang posibleng kalaban, ramdam nito ang presensya dahil nananayo ang mga balahibo sa katawan. Anong nangyayari? Bakit parang kinikilabutan ako? Pablo ano to? Tanong ni Bisoy. Normal ang pakiramdam na yan, lalo na kung may aswang sa paligid. Huwag kayong lumayo sa akin dahil malapit lang siya. Tugo ni Pablo. Nanlaki ang mga mata ni Bisoy at napadikit sa kaibigan. Dahan-dahang naglakad ang tatlo papunta sa kabilang bahagi ng ilog pagkatawid ng mga ito sa kabilang pangpang. -pang. Napansin ni Bisoy ang dalawang puno ng kawayan. Nasa magkabilang bahagi ng daan. Nagtatagpo ang dalawang dulo nito sa itaas. Unti-unting yumuyoko. Parang haharangan ang daanan. Nandito na siya! Maganda kayo! Wika ni Pablo. Isang malaking aso ang nagpakita sa kanilang harapan. Umangil ito habang panay ang tulo ng laway. Anong, anong nilalang yan? Halata ang takot sa boses ni Bisoy ng mga sandaling iyon. Hindi din ito makahakbang dahil biglang nanghina ang tuhod. Huwag kang magpapadala sa takot bisoy. Lalong lumalakas sa mga yan. Kapag naaamoy nilang natatakot ka. Huwi ka ni Pablo. Madaling sabihin para sa iyo eh, Pero sa mga kagaya naming pangkaraniwang tao, normal lang naman siguro na matakot diba? Tugo ni Mang Karbo. Hinarap ni Pablo ang dalawa at pinakalma. Ipinikit ang mga mata. Pinaglakad ng diretsyo. Huwag pansinin ang anumang ingay na maririnig sa paligid. Humawak ang dalawa sa balikat ng binata. At patuloy na naglakad. Ramdam ni Bisoy ang mahinang ihip ng hangin. dinig Dinignito ang pag-angil ng nilalang na unti-unting lumalapit sa kanila. Mang Karbo, Bisoy, kapag sinabi kong takbo, tumakbo kayo ng mabilis at wag na wag na kayong lilingon. Isa, dalawa, tak! Hindi pa man natatapos ni Pablo ang bilang. Bigla nang kumaripas ng takbo ang dalawa. Nagpaiwan ang binata para sagupain ang aswang. Nang bagyang makalayo, pinili ni Besoy na lingunin ang kaibigan. Laking gulat nito nang makitang nakikipagbuno ang binata sa isang lalaking walang saplot. Kumikinang ang katawan nito na bang punong-puno ng langis. Nang mga sandaling iyon ay hawak-hawak ng nilalang ang kamay ni Pablo. Nakaiga ito sa lupa hindi magawang kumilos ng binata dahil nakadagan sa kanya ang nilalang. Hanggang sa bigla na lang lumitaw mula sa kabilang tulay, si Mang Esteng. Hinagisa ng asin ang nilalang dahilan para mabitawan ito si Pablo at magawang bunutin ang itak. Nang makatayo Dali-daling sinugod ng binata ang aswang at inundaya ng taga. Sa asama ang palad ay hindi niya ito napuruhan. Dali-daling pumasok sa masukal na gilid ng daan ang nilalang. Sinubukan itong habulin si Pablo. Naiwan sa daanan si Mang Esting, na kagad namang nilapitan ni Nabisoy at Mang Karbo. Teka, e eh bakit nandito pa kayo? Hindi nyo ba alam na delikado kayo? Nakatakas ang nilalang at malamang namarka niya kayong dalawa. Uwi ka ni Mang Esteng. Ilang sandali pa ay lumabas si Pablo mula sa gubat. Nagulat ito nang makita ang mag-ama. Bisoy, anong ginagawa niyo dito? Hindi ba sinabihan ko kayo na tumakbot, at huwag nang babalik? Tanong ni Pablo. Eh, teka, ba bakit ba na galit ka? Pasensya na. Hindi kami nakalayo eh. Kaya nang makita kong ayos na yung lahat, bumalik kami. Pero teka, ano ba kasi yung nilalang na yun? Tanong ni Bisoy. Sa susunod ko na ipapaliwanag, bilisan nyo. Kailangan nating makaalis sa lugar na ito paniguradong babalik ang nilalang. Tugon ni Pablo. Dali-daling tumakbo ang apat papunta sa tahanan ni Mang Carbo. Kami lang ni Bisoy ang nakatira dito dahil nasa bayan yung asawa ko eh. Ngayon, sabihin niyo sa amin yung totoo. Ano ba kasi yun? Ano bang nilalang yun? Tanong ni Mang Carbo. Ang tawag sa nakalaban ni Pablo kanina ay bagat. Isang uri ng aswang na sa gabi ng bibiktima. Ngunit ang nakakatakot sa pagpapakita ng nilalang na yon ay ang katotohanan kung may isang bagat. Malamang may malaking kawan ng mga aswang sa paligid. Wika ni Mang Esteng. Kaunting ka Kaunting kaalaman ang mga bagat ay uri ng aswang na nananalakay kapag gabi. Kadalasan silang matatagpuan sa mga sangangdaan o hindi naman kaya sa mga tulay na malimit daanan ng mga tao. Pinipili nila ang mga bibiktimahin, kagayan ng mga may hina, buntis o hindi kaya naman mga bata. At sinasabi ding sa oras sa may magpakitang bagat sa lugar, paniguradong maraming aswang ang naninirahan sa paligid. Balik tayo sa kwento. Paano niyo nasabi na maraming aswang dito? Nakakasigurado ba kayo? Tanong ni Mang Kalbo. Pare, kagaya ng sinabi ko sa'yo, buong buhay ko, aswang at kung ano-ano pang nila lang ang pinag-aaralan ko kaya alam namin ang kilos ng bawat lahi nila. Hindi lalakad ng mag ang bagat. At kung na-biktima nila kayo, paniguradong marami pang pa susunod. Tugo ni Mang Esting. Kung ganun, delikado para sa inyong umuwi pa. Dito na muna kayo magpalipas ng gabi. Sandali lang maghahanda ako ng hapunan wika ni Bisoy. Talagang magpapalipas kami ng gabi dito dahil delikado para sa inyong mag-ama ang maiwan ng walang proteksyon. Kaya bilisan mo na magsaing. Nagutom ako sa nangyari kanina eh. Tugo ni Pablo. Napakamot na lang ng ulo ang binata. Kaagad na ding tumuloy sa kusina. Nagluto ito habang nag-aantay. Napag-usapan ng mga ito ang nangyari. Ang buong akala ko, magkakaroon na tayo ng simpleng buhay dito. Pero mukhang tama ang lolo anoy mo, Pablo. Mukhang hindi na mawawala sa atin ang marka ng mga aswang. Napabuntong hininga ang binata. Napagtanto nito ang sinabi ng ama. Mukha nga wala tayong magagawa tay. Kaya nga sinabi ko din sa sarili ko, lalaban ako hanggat makakaya ko. Tugon ni Pablo. Mula naman sa kusina ay sumingit ng tanong si Bisoy. Pero teka, may paraan ba para mapigilan sila? Napalingon si Pablo at tumugon. Meron pero masyadong delikado. Kailangan matunto natin ang kanilang lungga at doon sila tatapusin bago paman man makapagpalit ng balat. May hina ang mga bagat sa araw. Uwi ni Pablo. Tumangu si Bisoy at muling nagtanong. Eh, paano naman natin malalaman kung saan yung lungga nila? sa pagkakataong ito. Si Mang Esteng ang sumagot. Isang daan na tinatahak ng mga bagat kung saan sila dadaan paglabas ng lungga, doon din sila dadaan pag bumabalik sila. Pero mahirap matunto ng mga daan dahil sila lang ang tanging nakakakita nito. Uwi ka ng matanda. Napagtanto ni Bisoy na imposibleng mahanap ang kuta ng mga aswang. Ngunit may naisip itong paraan. Kabisado kong pasikot-sikot na mga gubat dito sa baryo. Alam ko kung ano yung mga talagang nandoon na at kung ano yung bago sa paningin ko. Kaya naisip ko na suyuri natin ang gubat o hindi kaya naman abangan natin ang isa sa kanila. Wika ni Bisoy Magandang naisip mo, pero paano natin susuguri mga yon? Eh isa pa nga lang, nanginginig na yung tuhod mo eh. Ano pa kaya kung buong kawan ng mga gutom na bagat ang makakasagupa natin? Wika ni Pablo Biglang napakamot ng ulo si Bisoy dahil hindi nito maipaliwanag ang takot na nararamdaman kung sakaling makakarap nila ang bagat. Sa ngayon, ang pinakamahalaga. Hindi na muna dapat nating alalahanin ang tungkol sa kanila. Siguradong may paraan para talunin o hindi kaya naman palayasin sila sa bayang ito. mag lamang tayo ng tamang pagkakataon. Huwag tayong magmadali dahil isang maling galaw lang maaari tayong mamatay. Kinabukasan maagang nagpaalam si namang Esteng. Ngunit bago ito umalis ay binilinan nito si Nabisoy na huwag magpapaabot ng dilim sa labas ng bahay. Nangako din si Pablo na babalik pagsapit ng hapon upang turuan ang mag-ama sa mga dapat gawin kagad naman nag-ayos si Bisoy upang pumunta sa trabaho. Naalala nitong ngayong araw ang pagpapaani nila ng mangga. Toka-toka ang anihan. Nataong sa tanimang binabantayan nilang dalawa ni Pablo ang simula ng pag-aani. Maraming tao ang nakikidayo upang magtrabaho sa manggahan sa ganong panahon. Maging ang mga tagalabas ng bayan ay nakakarating sa lugar dahil bukod sa perang ibinabayad sa kanila, pwede ding mag-uwi ng mga hinog na mangga. Kadalas ang kilala na ni Bisoy at Pablo ang mga nakikidayo. munit ng mga oras na yun, may ilang katao silang nakita at hindi pamilyar sa kanila ang mga ito. Ngayon ko lang nakita yung tatlong yun ah. Ay no, yung sa bandang dulo. Panay nga yung tingin niyan sa atin eh. Naalala mo ba yung mga yan, Pablo? Tanong ni Bisoy sa kaibigan. Hindi ba Siguro kasama lang yan ng mga namimitas. Wag na masyadong pansinin. Tugo ni Pablo. May nararamdaman kasi ko eh. Parang malakas yung kutob ko na sila yung hinahanap natin. Napakunot ang noo ni Pablo sa sinabi ng kaibigan. Sandali lang pare ha. Paano mo naman nasabi yun? Hindi porket po dayo aswang na. Pero pwedeng tama ka eh. Isang paraan lang para malaman. Kunin mo sa kubo yung garapon ng asin. Uy ni Pablo. Dali-dali namang lumakad si Bisoy. Pagbalik nito dala niya ang isang garapon ng asin kumuha naman ng maliit na kutsilyo si Pablo at pasimpleng naglakad papunta sa tatlong kalalakian pagkarating doon naupo ang binata sa tabi ng mga kaing puno ng mangga kumuha ito ng isang peraso kagad niya itong binalatan at sinawsaw sa asin hindi ba bawal kumain ng mangga dito Baka mapagalitan ka! Wika ng isa sa mga kalalakian Huwag kang maingay. Nangangasim ako eh. Eto, tikman mo. Tugo ni Pablo. Sabay abot ng isang hiwa ng hilaw na mangga. Naglagay din siya ng asin sa palad. Laking gulat ng binata nang bigla itong nagalit pinagmasdang mabuti ni Pablo ang palad ng lalaki. Napangiti ito dahil kitang kita niya ang pagkapaso ng balat mula sa asin. Mabilis sa tumakbo ang binata pabalik kay Bisoy na kunwari ay natakot na sakta ng lalaki. Ano? Tama ko, di ba? Aswang nga sila, ano? Wika ni Bisoy. Oo oh pare, tama ka nga. At mabuti na isip mo yun, no? Sa ngayon, tandaan mo ang ng tatlong yan. Paniguradong may daylan sila sa pagpunta dito. Tugon ng binata. Nagpatuloy sa pagtatrabaho ang dalawa. Laking gulat ng mga ito dahil biglang nawala ang tatlo. Mukhang wala nang pag-asang masundan natin yung mga yun pare ah. Ayun oh, bigla na lang nawala. Wika ni Bisoy. Hindi kailangang makita sila para masundan. Nag-iiwan ng mga baka sa mga bagat. Kaya kahit papano, kaya kong matunto ng kanilang dinadaanan. Tugo ni Pablo. Matapos ang trabaho, kagad nagtungo ang dalawa sa tahanan ni Mang Esteng. Naroon din si Mang Karbo. Naghahanda ang mga ito sa susunod nilang gagawin. Nakahanda na ang lahat, Pablo. Sa palagay ko, kailangan mo nang ihanda si Bisoy. Dahil kayong dalawa ang susugod sa kuta ng mga aswag. Magaabang lang kami sa labas. Masyado na kaming matanda para sa bakbakan eh. Nga pala Bisoy, may gusto kong ibigay sa'yo. Uwi ka ni Mang Esteng. Sabay suot ng kwintas kay Bisoy. Ah, uh, ano po to Mang Esteng? Tanong ni Bisoy. Mutya ng sibukaw ang isang yan umiinit sa tuwing may aswang sa paligid kaya wag mong iaalis sa katawan mo. At ito naman isuot mo. Habak de bala. Mula yan sa mga kaibigan kong Antingeros del Negros. Nakilala ko sila doon sa bayan ng La Carlota. Mutsa nang sinukuha ng isang yan. Hindi malalapitan ng mga aswang. At sa oras na galawin kanila, paniguradong magre-rebuelta ang mga gamit na yan pagpapaliwanag ni Pablo. Pero hindi ngayon ang tamang panahon para sumalakay tayo. Paniguradong alerto sila dahil sa nangyari. Kailangan lang nating makumpirma ang kanilang kinaroroonan. Magaantay tayo ng tamang panahon para tuluyan silang ubusin. Ginugol ni Pablo ang gabing iyon upang turuan ng mga pamamaraan sa pagpatay ng aswang si Bisoy. Hindi naman nahirapan ng binata dahil mabilis makakuha ng kaalaman ang kaibigan. At habang pinag-uusapan ang tungkol sa mga kalaban, isang malakas na ungol ang kanilang narinig. Mukhang hindi na natin kailangan hanapin pa ang kanilang kinaroroonan, pare. Kusa na silang lumalapit sa atin. Wika ni Pablo habang pinakikiramdaman ang paligid. Bakit Pablo? Aswang bang may gawa ng ingay na yun? Tanong ni Bisoy. Ano ka ba naman pare? Ano pa ba sa tingin mo ang tinutukoy ko? Baganda ka na. Susundan natin siya nagdadalawang-isip pang sumama si Bisoy. Munit wala na itong magawa dahil nasa labas na ang kaibigan. Sinusundan lang ni Bisoy si Pablo habang pinakikiramdaman ang binigay na mutya ni Mang Esteng. At habang papalayo sila sa tahanan ng kaibigan, unti-unti nitong nararamdaman na umiinit ang mutya. Pablo Parang kakaiba yung pakiramdam ko sa mutya ah. Umiinit eh. ba diba sabi ni Manong, kapag may aswang sa paligid, umiinit to? Uwi ka ni Bisoy. Oo oh pare, nararamdaman mo siya. wag ka lang magpapalata na alam mo na. Pag sinabi kong dumapa ka, gawin mo. Tugon ni Pablo bigla nitong sinabihan ng kaibigan na dumapa. Mula sa likod ng dalawa, tumalon ang isang malaking nilalang. Hindi ito gaanong maaninag ni Bisoy dahil napakadilim ng paligid at tanging ang liwanag mula sa buwan lang ang nagsisilbi nilang ilaw. Dali-daling tumayo ang dalawang binata. Bumunot ng itak ang mga ito. Nagantay ng susunod na gagawin ng aswang. Kagaya ng inaasahan tumakbo ang nilalang at dali-dali itong sinunda ng dalawa. Pumasok ito sa masukal na bahagi ng gubat papunta sa bangin. Biglang napahinto ang dalawang binata. Nakita mula sa kinakatayuan nila ang tumpok na mga kubong iniilawan ng sulo. Hanggang dito na lang tayo pare. Nakikita mo ba yung mga bahay na yan? Diyan sila naglulungga. Kaya tara na. Kailangan malaman nila tatay ang nakita natin. Uwi ka ni Pablo. Matapos ay dali-dali nang bumalik ang dalawa. At sakto namang papaalis si Mang Esteng nang dumating sila sa tahanan. Saan ba kayo nagpunta? Pablo, muli ka na namang sumaway sa mga utos ko. Uwi ka ni Mang Esteng. Pasensya na po pero hindi naman nasayang ang pagod ko. Nahanap namin ang pinaglulunggaan ng mga aswang. Tugo ni Pablo. Ay nako kahit na, e paano kung napahama kayong dalawa doon? tugon ni Mang Esteng. Alam ko po yun, day. Kaya pasensya na po kayo. Hindi na po mauulit. Pag-uusap ng mag-ama. Pinagbawalan ni Mang Esteng na lumakad mag-isa si Pablo. Dahilan para maantala ang kanilang pagsalakay sa kuta. Hindi mapakali si Pablo dahil inakala niyang ito na ang pagkakataon para tuluyang matapos ang kanilang problema. Munit na pagtanto nito, na kahit maubos pa nila ang mga aswang doon sa lugar, alam nilang may darating pang iba. Hindi ko alam kung paanong aalisin ng marka ng aswang sa akin. Habang buhay nila kaming susundan dahil dito eh. Huwi ka ni Pablo nang minsang nag-usap silang dalawa ni Bisoy. Sabihin mo nga sa akin pare, paano bang napunta sa'yo yung marka ng aswang na yan? At dahil walang magawa ang dalawa, pinili na lang nila Pablo na isalaysay ang totoong nangyari sa kanilang ama nung nasa Sikihor pa sila. Bata pa nang mangyari ang sakuna sa kanilang pamilya sinalakay ng mga rebelde na naging dahilan ng kamatayan ng ina at kapatid ni Pablo. Dahil sa pang iyon, isinumpa ni Mang Esteng na gaganti siya sa mga pumatay sa kanyang mag-ina. Kaya humingi ito ng tulong sa isang aswang. At bilang kapalit, minarkahan nito si Pablo na noon ay isa pa lamang sanggol. Ayon sa aswang, kukun nito ang bata sa oras na sumapit ang wastong edad. Dumating ang panong iyon, ngunit hindi pumayag si Mang Esteng at gamit ang pinagkaloob na lakas, pinatay nito ang aswang na nagmarka sa kanyang anak. Bago pa man malagutan ng hininga ang aswang, isinumpa nitong hahabulin ng lahat ng lahi ang binata kahit saan man siya magpunta. Kaya naman pala. Ngayon mas nauunawaan ko na kung bakit ka nagkakaganyan. Sige, sasamahan kita kaibigan. Kahit anong binabalak mo, hindi kita iiwan. Uwi ka ni Bisoy. Maraming salamat Bisoy pero hindi ko maaaring suwaye ang utos ni tatay. Ginagalang ko ang mga desisyon niya. Mas mabuti nga sigurong maganda na lang tayo at magantay na sumugod sila sa atin. Tugon ng kaibigan. Nanatiling gising ang dalawa. Hanggang sumikat ang araw. Laking pasasalamat naman ni Mang Esteng na walang nangyaring kakaiba ng gabing iyon. Alam kong wala kayong tulog kagabi. Kaya maiwan kayong dalawa dito at magpahinga. Kami na ni pare ang bahala sa manggahan. Uwi ka ni Mang Esteng. Sumang-ayon naman ang dalawang binata. Dahil kampante ang mga itong ligtas ang dalawang matanda gabi kong sumalakay ang mga bagat, kaya wala silang dapat ipag-alala. Kaso nga lang ito ang kanilang malaking pagkakamali. Lingid sa kaalaman ng dalawang binata na may masamang mangyayari sa kanilang mga ama. Pagsapit ng hapon ay nagising si Bisoy. Napansing hindi pa nakakauwi ang dalawang matanda. Alasingko na ng hapon ng mga sandaling iyon at dapat nasa tahanan na ang mga ito. Mukhang ginabi si na tatay ah. Hindi ba ang usapan natin? Alas 5 kailangan nakauwi na tayong lahat. Uwi ka ni Bisoy. Ayan mo lang. Maliwanag pa naman eh. Malay mo maraming gawain sa taniman ngayon hindi tayo nakapunta eh. Tugon ni Pablo. Naisip ni Besoy na tama ang kaibigan. Munit isang oras na ang lumipas ay hindi pa rin dumadating ang dalawang matanda. Dito na nagsimulang mag-alala ng gusto si Besoy. Dali-dali itong naganda upang puntahan ang dalawang matanda. Oh, Saan ka pupunta? Gabi na, Bisoy ha? Uwi ka ni Pablo. Kailangan kong sunduin si na tatay. Madilim na no? oh. Baka may nangyaring hindi maganda sa kanila eh. Naku Diyos ko, huwag naman sana. Tugo ni Bisoy. Kaagad ding nagayos ng kagamitan si Pablo upang samahan ang kaibigan. Tara pare, mukhang hindi nga maganda nangyari. Uwi ni Pablo. Dali-dali nilang binaybay ang daan papunta sa manggahan. Hindi pa man sila nakakarating. Napansin na ni Pablo ang bigla ang pagbabago sa paligid. Huminto ang tunog ng mga kuliglig at bagyang umalinsangan ng hangin maging si Bisoy. Unti-unti nang nakakaramdam ng pangingilabot. Hindi kagaya ng unang inkwento, mas nangibabaw sa binata ang pag-aalala sa ama. Patuloy na naglakad ang dalawa, hanggang sa marating nila ang bukana ng manggahan. Akmang tutuloy sana si Bisoy, ngunit pinigilan siya ng kaibigan. Sandali lang. Huwag ka munang pumasok. Hindi natin alam kung nakapagtatag sila ng dome sa lugar. Delikado kapag nagkaganon. Uwi ka ni Pablo. Nag-usal ito ng mga dasal at inihip sa kaibigan, maging sa sarili. Matapos ay naupo ito sa lupa. Inilapat ang kamay habang patuloy sa pagsambit ng mga hindi maunawa ang salita maya maya pa ay tumayo na ito. Inaya ang kaibigang tumuloy sa paglalakad. Unti-unti na ding lumalakas ang presensya ng mga aswang. Alam ni Pablo na hindi ito napapansin ni Bisoy. Minabuti niyang wag sabihin dahil baka mataranta ang kaibigan. Ang lugar na kinaroroonan ng dalawa, ang pinakagitna ng taniman. Napapaligiran sila ng naglalakihang mangga. At ang gilid nito ay gawa sa bakod na may mga matutulis na tali. Makitid ang daan na halos kasya lang ang isang sasakyan. Dire-diretsyo din ito papunta sa ilog, kung saan nila naranasan ang unang inkwentro sa mga bagat. Ilang sandali pa ay biglang may gumalaw mula sa puno. Nalaki ang mga mata ni Bisoy nang makita kung sino ito. Bisoy! Pablo! Tulungan niyo sa si este! Bilisan niyo! Napapaligiran siya ng mga aswag! Uwi ka ni Mang Karbo. Hindi nagdalawang isip si Pablo. Dali-dali itong tumakbo papunta sa direksyong itinuro ng matanda. Samantalang si Bisoy naman ay naiwan upang tulungan ang ama. Ngunit napansin ng binata, tila merong kakaiba sa kanya. May nag-iisang palatandaan ang binata sa ama. Ito ang malaking balat sa kanang braso. Hawak-hawak nito ang kanang kamay ni Mang Carbo. Napagtanto. Wala ang balat sa braso nito hindi nagpalata ang binata. Marahan niyang hinila patayo kung sino man ang nagkukunwaring ama at walang pagdadalawang isip na sinaksak. Hindi mo ako maluloko. Nasaan ang tatay ko? Magsalita ka! Tanong ni Bisoy. Ilang sandali nga ay nagbalik sa dating anyo ang nilalang. Nagulat si Bisoy dahil ito din yung lalaking nalagyan ng asin sa palad. <laughs> Matalas talaga ang isip mo, pero wala ka nang magagawa. Sa oras na to, paniguradong nilalapa na siya ng mga kasamaan ko. At ikaw naman, hindi na rin magtatagal. Matutuntun ka ng mga kasamaan ko tugo ng aswang. Binunot ni Bisoy ang patalim na nakasaksak sa katawan nito. Itinarak sa liig dahilan para tuluyan itong mamatay. Matapos ay kaagad ding sinundan ng binata si Pablo. Ilang sandali pa nakita nitong nakikipagbuno ang kaibigan sa dalawang aswang. Samantalang sinamang karbo naman, Nakatago sa likod ni Mang Esteng habang nakikipaglaban. Kumuha ng buwelo ang binata at nang makahanap ng tsyempo, dali-dali itong sumugod papunta sa isa sa mga kalaban ni Pablo. Laking gulat ng kaibigan dahil bigla na lang tumalsik ang isa sa mga aswang at nang tignan nito kung sino ang may gawa. Nakita ng binata si Bisoy. Mabilis ding umatras ang isa pang aswang. Ayos ka lang ba pare? Tanong ni Bisoy. Oo, ayos lang ako. Pusensya ka na ha. Hindi ako nakapag-isip ng maayos kanina eh. Paano mo pala nalaman na hindi si Mang Karbo ang lumapit sa atin? Tanong ni Pablo. Simple lang. Mas kilala ko ang tatay ko eh. Kesa sa kahit kanino. Pag-uusap ng dalawa. Matapos ay muling sumugod ang mga aswang. Sa pagkakataong iyon napapaligiran sila ng lima sa mga ito. Nabawasan na namin ni tatay ang bilang nila. Ang ilan sa kanila ay tumakbo. Pero hindi din magtatagal ang mga yon malubha na ang tama nila. Walang aswang ang gumagaling sa tama ng itakdami ni tatay. Uwi ka ni Pablo. Kung ganun, heh, tapusin na natin to pare. Tugon ng binata. Hindi makapaniwala si Pablo sa ipinapakitang katapangan ng kaibigan at dahil naramdaman ng mga aswanga na mas malaking panganib ang dalawang binata. Hinayaan ng mga ito si Mang Karbo. Kakaiba din pala ang tapang niyang anak mo pare ah. Ang bunga kala ko noon, lampa si Besoy. Pero tignan mo, nakikipagsabayan siya sa anak ko. partida ha, wala pang sapat na kalaman yan. Wika ni Mang Esting, Likas ang katapangan ng anak ko. Lumalabas lang yan kung kailangan. Matalinong bata si Bisoy. Alam niya kung kailan susugod at kung kailan aatras. Pag-uusap ng dalawang matanda. Habang pinagmamasdan ang mga anak nilang nagtutulungan para talunin ang mga kalaban. Sunod-sunod na pag-atake ang ginawa ng mga kalaban Ngunit nagagawa itong sabayan ng dalawa hanggang sa unti-unting nauubos ang bilang nila. Nang mapagtanto, nagpa siyang tumakas ang dalawang natitira. Ayaan ba nating mabuhay yung dalawang yan? Tanong ni Bisoy. Sa tingin ko pare, hindi. Tugo ni Pablo. Eh ano pang kinukupad kupad mo dyan? Tara. Abulin na natin. Pag-uusap ng dalawa. Dali-daling sinunda ng mga ito ang dalawang nakatakas. Sugatan na ang mga ito. Kaya medyo bumagal na din ang kilos nila. Ilang minuto pa ay naabutan ng dalawang binata ang mga aswang. Munit nagkahiwalay ang mga ito. Kunin mo yung sa kanan, akin naman yung nasa kaliwa. Huwi ka ni Pablo. Agad namang sinundan ang isa sa mga aswang. Ganon din ang ginawa ni Bisoy. Naghabulan ang mga ito sa loob ng taniman ng mangga hanggang sa makarating sa pangpang. Kapwa nagtagpo ang landas silang apat sa lugar kung saan naganap ang una nilang inkwentro walang pagdadalawang isip. Sinugod ng dalawang binata ang mga aswang. Bagaman nanlalaban lalaban, wala na itong magawa sa talas na mga sandata ni Bisoy at Pablo. Dito na kayo mamamatay. At ito na din ang huling beses na apak ang lahi nyo sa lupay ito. Ibinigay nyo sa akin ang marka nyo at gagamitin ko ito para ubusin kayo. Wika ni Pablo sa baypugot sa ulo ng nilalang. Bumagsak na din ang aswang na kalaban ni Bisoy. Hindi makapaniwala ang dalawang nagawa nilang talunin, ang halos labing dalawang aswang. Ano? Wala na? Tapos na ba? Tanong ni Bisoy. O pare, sa ngayon tapos na. Pero huwag kang mag-alala dahil marami pang pagkakataon. Hindi ito ang huling inkwentro natin kaya iahanda kita sa mga susunod pang mga kalaban. Kagaya ng pinaniniwalaan namin ni Tatay, sa oras na magkaroon ka ng koneksyon sa mga nilalang elemento, kahit kailan, hinding-hindi mo na sila matatakasan tugo ni Pablo. Muling bumalik ang dalawa bit-bit ang ulo ng mga aswang. Itinambak ng mga ito ang bangkay sa iisang lugar at inantay na sumikat ang araw. Nang tamaan ng liwanag ang katawan ng mga aswang, kagad itong natupok. Dahil namatay ang mga ito na nakalantad ang totoong anyo. Matapos ang kaganapan, muling natahimik ang paligid. Balik sa dating gawi ang dalawa. Si Pablo tuwing hapon ay nagdarasal pa rin sa malaking puno ng mangga. At sa pagkakataong iyon, kasama na si Bisoy. Tuluyang niyakap ng binata ang pagiging antengero at hindi naman ito tinutulan ni Mang Carbo. Alam nila, na maaari pang maulit ang pangyayari. Mas panatag silang ligtas ang kapaligiran. Kung may mga serohanong nakaantabay sa paligid, at masiguradong hindi na mauulit pa ang pananalakay ng mga aswang. Kahit patuloy silang gambalain, hinding-hindi nila ito aatrasan. Hindi lamang para sa sariling kaligtasan, kundi para maprotektahan ang sangkatauhan Kuwentong Bayan